Good morning po sa lahat ng mga kaditi nationwide from Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang umaga din po sa lahat ng mga professors, mga instructors, lecturers natin, part-time, tsaka guest lecturers, pati na yung mga lecturers din po natin sa review centers nationwide. Sa lahat po ng mga estudyante from first year up to fourth year po, magandang umaga din po sa inyo. Welcome po sa Bicueno. Sa lahat po na magte ng criminologist licensure examination, good luck po, God bless po sa inyo. Tiwala sa Diyos at tiwala sa sarili, yan po ang susi natin. 99% po ng uh, faith po natin, isandal po natin sa Panginoon because without God, we are nothing. Yung 1% po yung preparation po natin, yung religious review po natin kailanganin yan sa board examination. Isandal po natin sa Panginoon ang lahat ha mga kaditi. So anumang mangyari sa resulta ng board examination, let us trust God's timing. Okay? Do not be depressed, do not be disappointed. Lahat po isandal natin sa Panginoon. Okay? Kasi po ang Panginoon po will uh, grant our prayers po in a, in a in a perfect moment, sa correct po na timing. Okay? Sa lahat din po na hindi pa mag-take ng board examination, I suggest po sa hindi pa mag-take ng board exam ha, sa nagre-review pa lang, allocate po tayo ng time frame, specific schedule po sa pagre-review. I suggest 2 hours in the morning, 2 hours in the afternoon, and probably 2 hours in the evening. Yung po pagre-review natin. Ah, dapat po religious yung preparasyon po natin. Okay? Sa mga estudyante pa lang, again, yung uh, batas po natin na Republic Act 11131 napaka-difficult po sa pag ng board examination. Komplikado po kasi yung uh, requirements para po makapasa po tayo. So again, estudyante pa lang tayo ha, estudyante pa lang, do not be complacent. Huwag maging kumpiyansa mga kadete kasi po difficult po madugo po yung board examination. As early as now, kahit estudyante ka pa Makinig ka po, magre-review ka na. Especially pag nasa uh, nasa advent of graduating ka na, nasa fourth th year ka na or kahit nasa 3 year ka pa lang, ah uh, you have to start as early as third year or probably second year sa pagre-review para po pag take ng board examination, hindi ka na po mahirapan, okay? So again, welcome po sa Bicueno Ito po ang episode 2 natin sa discussion natin in Criminal Law Book 2. Tapos na po tayo sa Title 1. Nasa Title 2 na po tayo, okay? Nasa Title na po tayo, Crimes Against the Fundamental Law of the State, okay? Sa baguhan pa lang po, you can refer to Episode 1. Now, before anything else, mga kadete, mga professors, ma'am and sir, um, give me a little time to promote again yung... Uh, Bicueno book po natin. Isa po itong libro. Hardbound po ito. Ah, hardbound. Containing two areas. Una po, yung lahat ng mga review materials sa lahat ng subjects sa new curriculum. Andiyan na po. Napakasulit po. Nakasynthesize na po yan. It is well uh, uh, delivered. It is well explained in the hardbound. Lahat po ng mga topics sa lahat ng subjects po. Naka-arrange po yan per major area. Ang pangalawang contents po nito is yung question and answer, yung Q&A which is a compilation po sa lahat ng mga o sa mga previous board examination po natin. So pag first year ka pa lang po and you will be probably enrolling for the subject Introduction to Criminology, andiyan din po ang topic sa Intro to Crime. Pag nasa second year ka na, all of the topics in the second year level andyan na din po. So, sa mga estudyante pa lang, I would suggest, napakasulit po talaga. It will not disappoint you ang contents po nito. Okay? So, magagamit nyo po while you are studying. Sa nagre-review, I tell you, ito po ang pinaka the best na material that you can have. The more materials that you will be having, the better po. Mas okay po pag mas marami. Okay? Sa lahat naman po ng mga instructors, mga professors, mga lecturers, Guest instructors, mga ma'am, mga sir, uh, available po yung PowerPoint presentation po natin at the same time yung PDF copy po ng uh, mga subjects. You can just email me o huwag na yung email na lang. You can contact me through Facebook po sa Messenger po natin, okay? Para maibigay ko po sa inyo in exchange po sa in a very minimal minimal amount lang po, mga ma'am at saka mga sir. Alright, so without further ado po, mga kadete sa lahat ng nagre-review, unahin po natin arbitrary detention. Okay? Arbitrary detention, let us read the definition. Ibig sabihin ng arbitrary detention, any public officer or employee who without legal grounds detains a person. So sino ba ang magkukumit sa krimen na ito? Public officer or employee. Walang legal grounds, Ha? Hindi naaayon sa batas ang ginawa nag-detain ng isang tao. Okay? Yun po ang arbitrary detention. Pero dapat nating tandaan na ang commission of a crime at saka yung violent insanity or any other ailment requiring compulsory confinement of the patient in the hospital is considered to be a legal ground. Okay? Tatlo po ha. Una, nag-commit ka ng krimen, pangalawa, yung tao naging buwang, naging violente, ha, violent insanity, probably suffering from uh, schizophrenia, or probably any other kind of ailment na contagious. Tapos kailanganin yung tao will have to be confined in the hospital. This circumstances would merit legal ground of detention. So, pwede. Pero pag hindi po kasali sa mga circumstances being mentioned, hindi illegal po, wala pong ground. Okay? So, to understand more, tingnan natin ang elements ng arbitrary detention. O oh, na, again, as I have mentioned, public officer or public employee. Now, ang tanong ngayon, ano ba ang definition natin ng public employee or public officer? Okay? Now, dapat yung pong tandaan, especially yung nagre-review. Pag public employee or public officer po, ibig sabihin dyan, yung mga empleyado, mga opisyalis, working in the government, but these people working in the government should be vested with the authority to detain or may authority sila to order for the detention of persons accused of a crime. I'd like to repeat, ha? I'd like to repeat mga kadete. Ano ba ang definition sa public employee or public officer? Ito po yung nagtatrabaho sa government, connected sa government. Oyan po ang una. Pangalawa, aside from connected, uh, connected sila sa government. Pangalawa po, may authority sila to detain or may authority sila to order for the detention of a person accused of a crime. So for short, kung tatanungin po natin, ha, based on arbitrary, in as far as arbitrary detention is concerned na mga kadete, kung tatanungin po natin, yung public teacher, ha, ang public teacher, public employee ba yan or public officer ba yan? In as far as arbitrary detention is concerned na, In as far as arbitrary detention is concerned, is a public teacher considered to be a public employer officer? The answer is no. Bakit po? Kasi may requirements kasi. Again, pag public employer officer dapat nag-work ka sa government, pangalawang requirement dyan, dapat may authority ka to detain or may authority ka to order for the detention. Totoo nga, ang public uh, teacher is a public employee. Pero yung second requirement, yung public public teacher kasi has no authority to detain nor having the authority to order for the detention. Klaro po ba mga kadete? So yan po ha, public officer or public employee. Pangalawa, detains a person without legal grounds. So ang sabi ko po ganina Magiging legal grounds lang yan Pag una, nagkukumit siya ng krimen Pangalawa, nagkaroon siya ng insanity For example, schizophrenia Nagiging buwang yung tao Of course, he has to be confined Legal ground din po yan Or number three May illness or may ailment siya Requiring compulsory re confinement For example, nagka-COVID like Isolating a person because of COVID Is not an illegal ground It's a legal ground. So dalawa ang elemento natin ha. Public employee or public officer, pangalawa, nag-detain ng isang tao without legal ground. Ano ba ibig sabihin ng detention? Ibig sabihin ng detention yung actual confinement of a person in an enclosure or in any manner detaining and depriving him of his liberty. Pag kinuhaan mo yan ng uh, ng freedom or kalayaan, kalayaan, freedom of movement. Nilagay mo sa isang room, you lock The person inside the room, it's basically an example of what we call as a detention. Okay, so yun po ha ang elements po natin. Now, dapat din po natin tandaan na in arbitrary in arbitrary detention, though the elements specify that the offender be a public officer or employee, private individuals who conspire with public officers can be liable as principals. So ibig sabihin nito, in number one ang target po, ang perpetrator po sa arbitrary detention, yung mga public employee at saka yung public officer. Pero ang tanong ngayon, can private individuals be liable for arbitrary detention? The answer is yes. Pwede ba ang private individuals maging liable ng arbitrary detention? Ang sagot po, yes. Kailan po magiging yes? Magiging yes po yan pag ang isang private individuals, individual is involved in a conspiracy. Apele siya, nakikipag-conspire siya sa isang public uh, officer o public employee. Or number two, nagiging accomplice siya. Or number three, nagiging accessory. Kuha niyo po. Sa book one po natin, criminal law book one, I mentioned about accessory, conspiracy, and accomplish. So pag private individual ka, nakikipag-conspire ka sa isang public officer, you can be liable for arbitrary detention or nagiging accomplice ka or nagiging accessory ka. Kuha niyo po? So yun lang po ang grounds na magiging liable ang private individual with arbitrary detention. Pero generally, I have to make myself very clear, mga kadete. Pero generally po, ang arbitrary detention is committed by public officer or public employee. Okay? Generally. Pero may mga exceptions na pwedeng makumit siya sa private individual. Kailan po? Pag nakikipag-conspire yung private individual o yung private individual is an accessory or an accomplice on such crime. Number two, Illegal detention if committed by a private person. Okay? So, pag ang tao, private individual, hindi siya public employee, tapos nag siya ng isang tao without legal grounds, ang kaso po is illegal detention. Dalawa po ang klase ng illegal detention po, mga kadete. Diba? Serious illegal detention. Yung pangalawa, slight illegal detention. Now, para mas maintindihan pa mga kadets okay? Para mas maintindihan pa. I hope I'm really trying my best to make this lesson understandable on your end sa mga kadete po na medyo hirap po tayo, especially yung nasa college pa lang tayo, tapos panay absent yung professor natin. I hope uh, I hope you will uh, gain understanding of this one. Now, para mas maintindihan pa ganito ha. Tingnan natin ang pagkakaiba ng arbitrary detention, serious illegal detention, sa kayo slight illegal detention. Okay? Tingnan po natin mga kadetya. Allow me to jump off. Actually, ang serious illegal detention sa yung slide is actually on Title 9. But allow me to jump off the topic para at least po makumpara po natin. Because usually, criminologists are confused with this. Now, pag-arbitrary detention, ang sabi ko kanina, under siya sa Title 2, Crimes Against Fundamental Law of the State. Pero ang serious at saka yung slight illegal detention, nasa Title 9 po yan. Crimes Against Personal Liberty and Security. Yung dalawa. Yung arbitrary detention, nasa Title 2. Yung serious at saka yung slight, nasa Title 9. Now, pag na natin yung offender, sabi ko kanina, paulit-ulitin ulit, -ulit, -ulit -ulitin ko po, mga kadete, nang arbitrary detention, nag-commit nag po yan, generally, are those classified as public officer or public employee. Sabi ko din kanina, you can only be considered as a public employee or public officer if, number one, you have the authority to detain. Pangalawa, you have the authority to order the detention. So, it's either of the two. my authority ka to detain or my authority ka to order for the detention. On the other hand, yung serious at yung slight illegal detention, ang offender po natin are generally those private individuals. Pero again, may exception po dyan. Yung mga public employee, rather, yung mga public employees na walang authority to detain or walang authority to order for the detention, pwede din pong maging liable sa serious at slight illegal detention. I'd like to repeat this over and over and over again para at least maklarify po ito. Ang arbitrary detention, yung nagre-review ha, listen up very carefully. Sa arbitrary detention, pwedeng una, generally ha, una, yung offender is yung mga public officer or yung mga public employee vested with the authority to detain or having the authority to order for the detention. Pangalawa, pwede pong maging liable ang private individual sa arbitrary detention pag nagiging akomplisya or nagiging accessory or nakipag-conspire. Pwede. Balikan natin, seryos at saka yung slight illegal detention. Generally, sino ang offender? private individual. Pero pag public employee ka, wala kang karapatan, wala kang authority to detain or to order for na detention, pwede ka din pong maging liable sa serious or sa slight illegal detention. Now, ano ba pinagkaiba ng slight at saka yung serious illegal detention? Supposedly, so, topic po ito sa title na, pero unahan na po natin. Ha? Ang sa serious illegal detention, A commission of the offense any of the following circumstances are present. So, magiging serious po yung pagdetain pa ganito po ha, letter A, kidnapping or detention lasted for more than 3 days. More than 3 days ang sabi dyan ha. Letter B, that it is committed by simulating public authority. Ano ba yung simulating public authority? Ginagamit mo yung public authority mo to detain somebody. Ah, ginagamit mo yung authority mo Public employee ka nga, ginamit mo yan to detain somebody. Number three, that any serious physical injuries are inflicted upon a person kidnapped or detained or threats to kill him are made. So, una, sa literacy ha, may serious physical injury or my threat to kill him. Letter D, that the person kidnapped or detained is a minor. A minor siya, exempt if parents is the offender or ang uh, person being kidnapped is a female or number three, pwedeng public officer yung kinidnap. So, magiging serious illegal detention. Pero pag wala yung mga circumstances being, mission, being mentioned a while ago, from A to D, pag wala yung mga circumstances na yan, hindi kasali yung tao sa A to D, ang krimen po slight illegal detention. Kuha? I hope naintindihan na mga kadete. Okay. So para mas klaro, para mas wanagan pa yung naku-confuse. actually ang Bitcoin no lang po, you have to be thankful mga kadete, ang Bitcoin no lang po ang platform sa YouTube discussing very comprehensive topics mo. Kaya kung tutuusin mga kadete, napakaswerte nyo ha. You are so blessed. Nandito po ang Biko. I'm not soliciting your gratitude, ha, mga kadete? To be clear, ha, I'm not soliciting your gratitude. You can give thanks to God. You can pray for my health. Actually po ang paggawa po ng pre-recorded discussion ha, for the information of everybody. Napakataksing po nito. It will take two to three days po yung pag-editing, yung paggawa nga pag-recording, yung pag-upload kasi mahina yung signal sa amin. Actually actually it will take 2 to 3 days po. So napakaswerte nyo ha, uh, libre na most of the platforms po ngayon naghihingi po ng pera uh, in return po para makapag-access ng mga videos. So again, um, thankful po natin na andyan po ang Panginoon that uh, the Lord made this platform po para at least makatulong. But anyway, para hindi pa po makonfuse yung uh, nalilito dyan, yung nako-confuse dyan ha, Nako-confused pa rin. Ito po ang mga board exam questions. Okay? So, tingnan po natin. May apat po na senaryo na inilagay po sa slide. Take a look, mga kadete. Take a look on this slide. Tingnan nyo po ang screen. Unang senaryo. Public teacher detains his grade 4 student without legal grounds. What is the crime committed? So, again, para malaman natin kung ano yung sagot, tingnan natin yung katangian, yung background ng offender. Ano ba yung offender? Public teacher. Question: Is public teacher a public employee? Sagot: Yes. Tama po. Pangalawa: Is public teacher considered to be a person vested with the authority to detain or vested with the authority to order for the detention of the accused? Ang sagot: Hindi. Hindi po siya vested na authority to detain or the authority to order for the detention. Ang tanong ngayon, sir, para magkaalaman na, sino ba yung mga taong public officers which are vested with the authority to detain or to order for the detention? Ang sabi po sa batas, ito lang po mga agents of persons in authority. Sino ba yung mga agents of persons in authority natin? Yung mga law enforcers natin, yung PNP, yung NBI, yung PDA, You can have the army or anybody who is tasked to maintain peace and order. Agents po sila, kasali po sila sa public officer na may authority to detain or may authority to order for the detention of the accused. Pangalawa po, yung judges po natin, yung mga judges po, yung huwis po natin. Pangatlo, yung mayors, pangapat, barangay kapitan. Okay? Barangay chairman or barangay captain, kasali din po yan. Tanong, ang public teacher kasali ba? Hindi. Hindi kasali. Although yung public teacher, public employee yan, pero hindi yan vested with authority to detain. So, ang sagot dito, hindi dapat arbitrary. Hindi dapat arbitrary. So, ang answer po dapat dyan is serious illegal detention. Question, bakit hindi slight? Bakit hindi slight? Tingnan natin yung biktima. Ano yung biktima dito? Grade 4 student. Ano ba yung grade 4 student? Ha? Basically, pag grade 4, yung uh, edad dyan is below 18, right? Below 18, generally. Baka sabihin nyo, sir, may grade 4 kasi. Si Samen, sir, is 21 years old. But generally, I'm asking in a generic, uh, in a generic context, pag grade 4 po yan, generally minor po. So, again, sa previous slide, pag uh, minor po ang being detained, pasok po siya sa serious illegal detention po. Okay? Pangalawang senaryo. <coughs> Excuse me po. Pangalawang senaryo. Juan, a private employer, was disappointed with the work performance of Maria, his employee. With this, he locked Maria inside the room for six hours. What crime is committed? sino ba yung nagkukumit ang offender? Si Juan. Tanong, is Juan a public employer, or public officer? Ang sagot, hindi. So, hindi siya kasali sa uh, public employer, public officer. So, basically, hindi arbitrary detention ang sagot. Sir, kanina nag-mention ka na pwede ang private individual magiging liable for arbitrary detention. Yes, I mentioned it. Pero, anong qualifications doon? Pag nakapag-conspire o naging accomplice o naging accessory. Accessory ba dyan si Juan? Hindi. Accomplice ba dyan si Juan? Hindi. Nakipag-conspire ba siya? Hindi. So basically, ang answer, it's either serious or slight. Illegal detention. Kuha? So tingnan natin, Juan, private employer. Sino yung biktima dito? Si Maria. Now, tingnan nyo po. What specific hours siya nagiging Uh, being a detainee sa isang room. Ang sabi dyan, six hours being detained. Now, sa previous slide again, if we go back, ang sabi dito, yung kidnapping or detention last for more than three days, last for more than three days, magiging serious illegal detention. Sa slight illegal detention, pag below, kasi ang sabi sa slight illegal detention, committed without the attendance of any of the circumstances enumerated in serious illegal detention. so basically ang six hours is not enumerated in serious illegal detention. hindi po siya nakabot ng more than three days. so basically ano ang answer? slight illegal detention. okay. pangatlo na scenario. city treasurer fell in love with Maria who was working in his office. But Maria never gave him attention. Feeling hurt, the city treasurer locked Maria inside his office. After Maria cried for an hour, the treasurer took pity and unlocked the door. What crime is committed? So dito, tingnan natin yung background. Public employee siya, hindi ba? City treasurer eh, nasa city hall po ito. So nangyari, he fell in love with somebody, pero siguro ang pangit ng city treasurer, hindi pinansin ng ng employee. So ginawa niya, he the employee Maria inside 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 the room. And then kalaunan uh, when Maria was crying, he took pity and then unlock the door. So ano po ba ang krimen dito? Now, again, titingnan natin ang mga circumstances. Although city treasurer is considered to be a public employee, but then again, hindi po siya vested with the authority to detain. Or hindi po siya vested with the authority to, to order for the detention. So in this case, sinisimulate niya lang yung authority niya considering that he is a city treasurer. Tsaka si Maria is working with him, working under him. Subordinate niya po si Maria. Nagsasimulate siya sa kanyang authority as a a higher ranking official compared to Maria. So, kumbaga, ini-exploit niya yung authority niya over Maria kasi mataas, mataas ang, uh, ang rank ko sa'yo eh. I'm a city treasurer and you are just working under me. So basically, you should, uh, you should follow what I command. So, yung parang ganyan po. So, in this case, the authority has been simulated. Ang kaso po nito is not arbitrary detention but rather serious Illegal detention. So, anong circumstance po? Balikan natin ang slide. Committed. Viterbiha, bravo. That it is committed by simulating public authority. Bakit po hindi arbitrary detention? Kasi po, hindi siya visited ng authority to detain or visited with authority to order for detention. Klaro po yan ha? So, ano sagot? Serious. Illegal detention. Last scenario. Coco, a policeman arrested and detained his enemy Pedro in a lock-up jail to teach him a lesson. Coco made a story that Paula committed a crime. Oh, Paulo, Pedro rather. Pedro committed a crime even if it was not true. After Pedro begged for forgiveness, Coco released him. So ang tanong ngayon, ano ba ang krimen? Ha? Ano ba ang krimen? So titingnan natin uli kung ano yung background ng perpetrator. Ang background ng perpetrator, police officer siya. Question, is the police officer considered as a public employee? The answer is yes. Is he vested with the authority to detain? The answer is yes. Sakto po, may legal grounds ba? Walang legal grounds. Ano ba yung mga legal grounds natin? Pag nakakomet siya ng krimen, or pangalawa, nagiging violent siya, suffering from violent insanity or pangatlo may ailments yan na uh, kailangan i-confine in a hospital dito si Coco yung policeman just concocted a story hindi po totoo yung istorya na nagkumit ng krimen he was just making a story na hindi po totoo so walang legal grounds po so ano po ba ang krimen dito Is it serious, slight illegal detention, or arbitrary detention? Ang sagot po, pasok na pasok po sa arbitrary detention. Okay? Now, these are other board exam questions. Una, can a private individual be liable for arbitrary detention? Eh, Pabalik-balik na lang ha. Can a private individual be liable for arbitrary detention? Again, as mentioned a while ago, yes. When there is, again, conspiracy or when the offender is an accomplice or accessory. Pangalawang tanong, can a public officer be liable for illegal detention? Ang sagot, yes, if acted in purely private capacity. Ano ibig sabihin ng purely private capacity? Ang example kanina, pag city treasurer ka, you feel in love with Maria, tapos Maria just reject your your feeling or yung love mo to her, tapos ginawa mo yung Lock maria inside the room it's basically part of what we call as illegal detention. Or offender is an accomplice or accessory po sa private individual, okay, in detaining somebody, right? So yan po ang uh, pagkakaiba. Now, on the other hand, I'd like to distinguish arbitrary detention from unlawful arrest, okay? I'd like to distinguish also illegal det ano unlawful arrest and arbitrary detention now again ang unlawful arrest is under title 9 crimes against personal liberty and security i'd like to bring this up ha unahan ko na po kayo sa title 9 uh, regarding unlawful arrest saka yung sa illegal detention para at least maintindihan po kasi connected po ito eh ang arbitrary detention, title 2. Unlawful arrest, title 9. Sa arbitrary detention, sabi ko kanina, public officer or public of, uh, employee with authority to detain. On the other hand, ang unlawful arrest, ganito po, any person po ang nakalagay sa revised penal code po natin. Ang offender or perpetrator is any person. When I say any person, una, private individual. Or pangalawa, public officer or public employee having no authority to detain or order the detention of persons accused of a crime. Now, ano ba ang pinagkaiba ng unlawful arrest at saka yung illegal detention? Ang illegal detention, the purpose thereof is to cast out or to eliminate or to deny the person of his liberty. Illegal detention means you put him in an enclosure para at least mawala po yung karapatan niya in terms of freedom. Wala pong freedom or walang liberty. Pero sa unlawful arrest, it's not merely on castrating the person with regards to his freedom, kundi sa unlawful arrest, inaristo mo kasi gusto mo siyang dalhin in proper authorities. Kuha niyo po? Sa detention ha sa illegal detention, you do not have the intention to bring the victim, to bring the victim to proper authorities. Pero sa lawful arrest, dinakip mo, you detain him, but the purpose thereof is to bring him to proper authorities. Kuha po. So again po ha, I'd like to repeat. Sa Legal, illegal detention, ang purpose po is to deny the person of his liberty or freedom. Ang purpose po ng lawful arrest is to deliver the accused to the authority. Pero ang offender sa lawful arrest at saka yung sa illegal detention, pareho po. The same. They only differ as to the intention. Okay? So yan po. Example. Pedro, the store owner, thought that Juan stole his cell phone. Pedro arrested Juan and brought him to the police station. Pedro was later re released. What crime is committed? So, hindi naman pwedeng magiging illegal detention. Ang answer dyan, hindi ba? Ano ba yung background ni Pedro? Private individual po siya. Ha? Private individual. Ano ang ginawa ni Pedro? Ha? Inakusahan niya si Juan na si Juan yung nagnakaw ng cellphone niya. Kahit walang legal basis, walang ibilinsya. So, for short, hindi po legal yung grounds. So, inarresto niya si Juan ngayon tapos, dinala niya. Anong purpose ng pag-aristo? Ang purpose ng pag-aristo is to bring Juan to the police station where in fact, si Pedro, dinala niya, niya talaga si Juan sa police station. Pero knowing that it was no grounds at all, ano bang yung krimen na na niya? Ang krimen na na niya is basically unlawful arrest. Okay? Unlawful arrest, ha? Now, we will twist we will twist the situation. What if, sir, what if ang nag-commit dyan, si Pedro, is not a store owner, but rather a police officer. What if police officer siya? Magiging unlawful arrest ba yung sagot? Hindi po. Hindi unlawful arrest. Kasi po, sa unlawful arrest, dalawa po ha. Una, private individual. Or pangalawa, public employer or officer not vested with the authority to detain or the authority to order for the detention. Eh, yung police officer, may authority yan to detain. So, hindi po ang lawful arrest yung answer po, mga kadete. Arbitrary detention po. Kasi po, dito po tayo nagkakamali. Kasi interpretation natin, pag unlawful na yung arrest, walang legal grounds, even if the person is a police officer, kahit sino, pag pwede maging liable. Hindi po, sa unlawful arrest, yung public officer lang po magiging liable pag wala siyang authority to detain. So, ano po ang sagot? Pag Pedro, police officer, inakusahan niya si Juan, dinala niya si Juan ngayon sa police station, ang magiging arbitrary detention po, hindi po unlawful arrest. Kuha niya po. Pero, i natin uli ang situation. Let us say, si Pedro dito. Pedro, but lagay na lang natin ah... Uh, Public accountant siya. City accountant ng City Hall. Tapos, he was thinking na si Juan yung nag, uh, nag, uh, ng cellphone niya. So, inaristo niya ngayon si Juan. Dinala niya ngayon si Juan sa police station. So, ano ang krimen? O kapag si Pedro, accountant ng isang uh, City Hall, public employee siya. But, eh, but he is not visited with authority to detain. So, ano ba yung kaso? Arbitrary or unlawful? Again, the answer is unlawful. Allo arrest kasi po public employee siya pero wala siyang authority to detain. Okay? So yan po pabalik-balik I have to repeat the phrase authority to detain. Kasi po may marami po tayo mga estudyante na kahit how many times you have to repeat it, I don't understand. Na-confuse pa rin. 'Di ba? May mga estudyante I have to I'm sorry, I apologize kasi po may mga fast learner. May mga fast learner Sasabihin nila, sir, ang kulit mo, pabalik-balik. Pero yung, ang purpose po dyan is to give consideration po, ha? Yung medyo, yung pace po ng learning is a little bit slow. Okay? So, I hope naintindihan po, mga kadete, ha? Ang difference between arbitrary detention, slight and serious illegal detention, at saka yung unlawful arrest. Okay? Next! Delay in the delivery of detained persons to the proper judicial authorities. Here is the legal definition. Any public officer or employee who shall detain any person for some legal ground and shall fail to deliver such person to the proper judicial authorities within the period of 12 1836. Everybody, especially yung fourth year, everybody is aware of the. reglementary period. So ang sabi dito, empleyado ka, public officer ka. Punta tayo sa elemento na lang. Punta tayo sa mga elements. Public officer ka or public employee. Tapos may legal grounds yung pagdetain. Ano ba yung mga legal grounds natin again? Commission of the crime, number two, um, uh, confinement because the person is suffering from violent insanity. Number three, he's suffering from illness that needs compulsory confinement. So may legal ground. Pero sa context po ng delay in the delivery of detained persons to the proper judicial authorities, it can only apply to the first circumstance, yung commission of the crime. Hindi po kasali dito yung violent insanity at saka yung illness. Ha? Nasa context lang po, number one, yung commission of the crime. nag siya ng krimen, may legal ground ka. Pero, hindi mo na deliver to proper judicial authorities within 12 18 and 36. Ang unang emphasis dito is yung word na delivery. Ano bang ibig sabihin ng delivery? Ibig sabihin ba you put the person inside the box and then you deliver him to the authorities? No, hindi po ganyan. Ang uh, delivery po dito is not about the physical delivery ha. Hindi po yan physical inform Ibig sabihin po ng delivery dyan, yung pag-file po ng complaint within the reglementary period. Ano ba yung reglementary period po natin? 12, 18, tsaka yung 30 size. 12, pag ang krimen na na ng isang tao is light. Ano ba yung light penalty? Dapat na-memorize na yan, ha? Sa mga first year, i-memorize nyo po. Light penalty. Ito po yung arresto minor. Ano ba yung arresto minor? Ah, penalty niya is one day to... 30 days imprisonment. Sunod, aristo mayor to prison correctional. Correctional penalties po yan. 18 oras. So ano ba yung aristo mayor? Ha? One month and one day to six months. Sunod ng aristo mayor, prison correctional. Ano yung prison correctional? Six months and one day to six years. So basically, yung dalawa na yan belong to correctional penalties. So, pag ang krimen na belong sa correctional penalties, dapat maditin siya 18 oras lang. Sunod, praga, prison mayor, 6 ma uh, years and 1 day to 12 years. Then, reclusion temporal, 12 years and 1 day to 20 years. And then, reclusion perpetua, 20 years and 1 day to 40 years. Pag nasa time frame ng uh, some being mentioned a while ago, yan po, Afflictive penalties po ang tawag dyan. Pwede pong madetain ang tao ng 36 hours. So for example, pag ang krimen niya is rape, ang rape is under, pwede siyang punishable by reclusion perpetua. Lagay na lang natin ha, reclusion perpetua. So ang reclusion perpetua, nabilong siya sa afflictive penalty. So kailangan ning madetain siya 36 hours. Pag hindi po, lumagpas na po yung 36 hours or 12 or 18 tapos hindi ka pa nakapag-file ng complaint or wala pang commitment order coming from the judge, i-release mo na. Okay? Kasi pag hindi mo ini release kasi may galit ka, nako, patay ka, public officer, liable ka ng delay in the delivery of the detained person to the proper judicial authorities. Ha? Magiging liable ka dyan. So as much as possible, yung iba nga, hindi pa nakaabot ng 12, i release na. Ah, 18. Pero gusto mo magiging, uh, let us say, you want to become an ideal police officer. Kahit yung krimen niya is alarms and scandals lang kasi nag, uh, nag, uh, nag wild, naghamok, gulo doon sa plaza kasi lasing yung tao o nag alarms and scandals yon inilagay mo sa detention cell, dapat 12 hours lang yan. Pero gusto mo mag ng complaint, o sige, mag ka. But make sure na it is within the time frame at 12 hours. Kasi ang alarms and scandals po is is under light pinati lang po 'yan. Okay? So 'yan po ha. I hope that is understandable. Next. When the judge is not available, the arresting officer is duty bound to release the person detained if the maximum hours for detention have expired. So sabi ko kanina, pag na-expire na yung 12, 18 at saka yung 30, i-release mo na. Okay? Now, there are these are the following notes that you have to remember. Number one, if offender is a private person, the crime is illegal detention. Okay? So again, balik tayo ha. Pag private individual, yung nagko-commit, ha, ang purpose niya is to deliver the person to to proper authorities. Dinakip niya ngayon, for example, si Juan, Di, dinakip niya si Pedro kasi si Pedro was caught in the act stabbing somebody. So, dinakip niya ngayon si yung, yung perpetrator. Pag nakip niya, hindi niya i-deliver doon sa police authorities. Hindi niya dinala sa authorities po. Uy, nako, patay ka. Illegal detention po. So, pwede sa 12, 18, at 36 sa Depende po sa gravity po ng penalty. So, pag private, illegal detention. Pag public, Officer, ang, uh, ang kaso po is delay in the delivery of detained person to the proper judicial authorities. Next, the felony means delay in filing the necessary information or charging of persons detained. Remember, this does not mean actual physical delivery. So, yun po ha. Sabi ko kanina, hindi po yan physical delivery. Sabi po, dit, sabi po dito, yun po pag -file ng, uh, pag -charge po, pag-file ng complaint or pag-file ng information sa korte. The filing of the information in court beyond the specified period does not cure illegality illegality of detention. Oh, neither does it affect the legality of the confinement under process issued by the court. So, sabi dito, ganito ha. Let us say the person was caught in flagra in flagrante delicto in the commission of the crime kasi pag in flagrante delicto legal ground po yan. So example na lang ha, si Pedro pinatay niya si Juan. And then Pedro was caught in the act, Pedro was arrested. Let us say murder. Ang murder is uh, under uh, 18, uh, 36 hours po. Pero pagka 36 hours, hindi pa nag-order yung judge or probably hindi pa na-file yung information, ang gagawin mo po is to release the person. To release him. Pag-exhausted na po yung 36 hours. Now, after 36 hours, let us say, nakapag-file ng information, the person is released. Pag-file ng information, uh, na-scrutinize ng judge na may probable cause, the judge could issue warrant of arrest. So, may issue na sa warrant of arrest, ang gagawin, dadakpin yung si Pedro. Dakpin siya uli. Ilagay doon sa perisohan. Pag within 36 hours, pag lucky po tayo, nagiging swerte po. Pag within 36 hours, nakapag-file ng information ang prosecutor, tapos sabi ng uh, judge, may probable cause, ang judge will issue a commitment order. Bakit commitment order? Kasi nasa loob pa eh. So sir, what if after, after, or, or 20, within 24 hours sir, nakapag-release na ng commitment order, So nakapag-release na ng commitment order, ilagay mo na 'yan doon sa sa jail. Or ilagay mo 'yan kung ano man ang ang ano mga uh, whether it could be city or municipal jail. Depende po sa order ng ng judge. Pero titingnan din po doon si Kadle, titingnan din po doon kung bailable ba, may piyansa ba. Pag may piyansa 'yan, pag bailable yung offense, hindi eh, pa kapag file ng piyansa yung tao, makapag-enjoy siya ng temporary liberty. Pero pag walang piyansa yan, hindi pasok ka sa, sa detention cell. So, yun po. So, what if, what if, nagiging 36 hours na, hindi mo na-release yung tao? Ha? Pag hindi mo na-release, again, liable ka ng delay in the delivery of detained person. What if, sir, liable ka nga, pero nakapag-file ng information and the judge granted such information, nag-issue ng uh, commitment order. Will it, cure, will it cure the illegality of detention? The answer is no. Hindi po. Kahit may information, kahit may commitment order or warrant of arrest issued by the judge, knowing that you delay the delivery of the detained person, na-exhaust na yung 36 hours, hindi mo pa in-release yung tao kahit wala pang commitment order, patay ka. Liable ka pa rin. Okay? Again, neither does it affect the legality of the confinement under process issued by the court. So, ganyan po ha. Walang epekto po. So, ang delay in, delivery in the, uh, delay in the delivery of the 10 person po, dapat again, hindi ka mag-exceed sa 12, 18, at saka yung sa 30 size. For those charged with terrorism, the applicable period is 14 days, which may be extended, extended by a further 10 calendar days. Okay, sa terrorism lang po ha. Applicable po siya, period is 14 days. Pwede po siya ma-extend by another 10 calendar days. Next, the period stated are counted only when the prosecutor's office is ready to receive the complaint or information. Night time is not included in the period as well as election day or special holiday. Kailan po ang counting? Mga kadete, ang counting po natin sa 12/18 at saka yung sa 36 po. It shall be counted po only when the prosecutor's office is not ready or is ready rather to receive the complaint or information. Ibig sabihin, may opisina na. Pag night time, hindi siya included. Pati na yung special holidays. So, to prevent committing this felony, yung mga officer po natin, nag execute po sila ng waiver. Okay? Like, bigyan nila yung accused ng waiver under, under oath And with the assistance of the council, pag nag-sign yung uh, accused sa waiver, uh, that means, uh, pwede po siyang ma-extend yung confinement or detention ng isang tao sa light offense, 5 days po. Sa serious and less serious offense, 7 to 10 days. Pag nakapag-sign siya ng waiver. Okay? Hindi po yan violation sa constitutional right. Pero pag hindi nag-sign ng waiver, hindi mag-follow ka sa 12, 18, at saka yung sa 30 size. Okay? Next, delaying release. Okay? In delaying release, offender is a public employee or officer. Offender without good reason delays the letter A. Service of the notice of the judicial or executive order for the release of the prisoner or detention prisoner. So, ibig sabihin, empleyado ka, nagbibigay na ng order yung korte na i-release yung prisoner. Pero, you delay the that, that you delay the release thereof. Or letter B, performance of such judicial or executive order for the release of the prisoner or det or detention prisoner. And letter C, proceedings upon the petition for the release of such prisoner. So pag na delay po ang pag perform sa judicial or executive order para ma-release yung isang pinreso or na-delay po ang proceeding upon the petition for the release of such person magiging liable po ang public officer ng crime na delaying release. So, yun po. Next, another crime under Title 2 is yung tinatawag nating expulsion. When we say expulsion from the word expel, ibig sabihin, you have been ordered to transfer. Ah, you have been ordered to transfer to to another residence. So tignan po natin ang definition. Any public officer or employee who not being there unto authorized by law shall expel any person from the Philippine Islands or shall compel such person to change his residence. Tandaan po natin ang korte lang po ha. Only the court can compel a person to change his residence. Okay, so pag, uh, let's say for example, there was a jurisprudence, mga prostitutes sa isang lugar, they were ordered by the mayor to transfer to another city. O oh, hindi po yan, expulsion yan, violation po yan sa batas. So ang korte lang po, ang may authority to compel anybody by final judgment, they can compel anybody to change his residence. Dalawa po ang mode sa pag ng expulsion. Yung hindi common, itong pa expel ng isang tao from the Philippines. Gusto mong i-transfer siya sa North Korea or China. This is not common. Yung common yung number two. Yung you compel a person to change his, to change his residence. Note, pag public employee or public officer yung nag-commit, ma-absorb na po yung grave coercion. Ano ba yung grave coercion? Coercion. This is an act where you compel somebody to perform an act against his will. Walang voluntariness, hindi gusto niya. But you compel him to do so. So, pag public officer or public employee po yung nag-compel to, to change the residence of somebody, automatic yung grave coercion po is absorbed. So, expulsion lang po yung krimen. Kasi nga po, yung grave coercion is already absorbed by expulsion. Pero pag private individual, hindi po expulsion. Pag private individual, yung nagkukumpel, ha, yung nagsasabi that you have to change your residence, again, in that case, hindi siya expulsion, but the crime is grave coercion. Okay? Grave coercion, ha? Pero pag public employer, public officer, expulsion po. Next. Threat to national security is not valid ground, is not a valid ground to expel or to compel one to change his residence. So again, kahit uh, threat yung tao sa national security hindi po siya legal ground para you compel him to change his address or to change his uh, residence okay next let us go to violation of domicile ano ba yung domicile domicile yung tahanan po natin okay our Our abode, okay? Any public officer or employee who not being authorized by judicial order shall enter any dwelling against the will of the owner thereof. Tapos, nag Search ng papers or other effects found therein without the previous consent of such owner, or having surreptitiously ano ba yung surreptitiously, surreptitiously, secretly, secretly entered said dwelling. and being required to leave the premises shall refuse to do so. So, mas, ano po, madali pong maintindihan ang violation of domicile. Sino po ang nag -commit? Public officer or public employee. Hindi siya autorisado meaning walang wara, search warrant. Okay, walang search warrant, walang order coming from the judge, pumunta siya ngayon sa isang dwelling, sa tahanan ng isang tao, kahit hindi gusto ng isang owner, tapos, kahit hindi gusto, nagsisearch siya ngayon ng mga papers or anything inside the domicile. Automatic violation of the missile po yung kaso. Tingnan natin yung mga elements. Again, public officer or or employee yung nagkukumit. In number two, di siya authorized, walang judicial order. Then number three, that he commits any of the following. Again, number one, he enters the dwelling against the will of the owner Or number two, searching papers or other effects without previous consent of owner or letter C, refusing to leave the premises after having surreptitiously entered said dwelling and after having been required to leave the same. Automatic, pag ang elements na ito are present, ang kaso po is violation of the missile. Ang tanong, what if the person who committed it is a private individual? Ha? What if private individual, pumasok kayo yung private individual sa isang dwelling, tapos sabi ng owner, hoy, lumabas ka. Tapos ayaw lumabas yung isang tao. Magiging violation of domicile ba? Private individual, ha? Ang sagot, hindi. Ano ba yung kaso? Ano ba yung krimen? Trespass to dwelling. Okay? Trespass to dwelling, ha? Pag, again, private. Pero ito, public officer eh, public employee. So, ano yung kaso? Violation of domicile. Ano ba ibig sabihin na against the will? ah Ano ba yung against the will? Meaning, against the will, ibig sabihin dyan, yung offender, iniignore niya yung prohibition ng owner and yung prohibition can be expressed or implied. When you say expressed, pwede verbal. Pwede implied. Ano ba yung sabihin ng implied? For example, pag naka-close yung door. O pag naka-close yung door, ibig sabihin, you are not, you are forbidden to get inside. Naka-close ka eh. Naka-lock nga eh. So, it's implied na you are forbidden. Prohibited, prohibited ka to enter. Pero again, kahit naka-lock ang door, lagay na lang natin, naka-lock yung door, wala yung owner. Tapos, tss, sinabihan mo yung judge, judge, naghingi naman ako ng paumanin sa door. O, hindi pwede. You cannot say nga, I ask permission from the door and I open it. No. Automatic. That's an implied prohibition. Yung express, yung sinabihan ka, andyan yung owner, kahit open yung door, sinabihan ka ng owner, huy, wag kang pumasok. Pero still, pumasok ka. Still, and that can be considered as an express prohibition. So, yun po ha. Next. O ito, notes. The judicial order is the search warrant. Pero again, mga kadete, Okay? May mga grounds po tayo sa warrantless search. Okay? May discussion po tayo dyan na sa law enforcement operations na subject, na sa human rights education na subject, pati na yung sa fundamentals of criminal investigation. Take a look at it po, mga kanite. Ano yung mga grounds sa warrantless search? Pero ito ha, hindi siya kasali sa warrantless search, pero again, you perform such acts. Okay? If the offender who enters a dwelling against the will of the owner thereof is a private individual, again, this is a reputation. Reputation po na ito. Trespass to dwelling po ang sagot. When a public officer search a person outside this dwelling, ito, outside this dwelling, without a search warrant, ibig sabihin, nasa bakuran, part pa din po ng nang residence ng isang tao pero hindi sa loob ng la, hindi sa loob ng bahay nagsesearch siya outside this dwelling pero walang search warrant okay and uh, such person is not legally arrested for an offense the crime committed by the public officer is either number one, pwede siyang grave coercion pag may violence or intimidation pero pag walang violence or intimidation just vexation lang okay, makinig po ha pag nagsisearch siya, walang search warrant, doon sa labas ng bahay. O, oh, violation of domicile ba yan? Hindi, kasi yung domicile, yung abode, yung, yung bahay mismo, sa loob ng bahay. Ito, nasa labas eh. Nasa bakuran eh. ba? Diba? Malapit sa bahay, part po ng residence. Nagsisearch siya, walang search warrant. So, ano yung kaso? O, oh, grave coercion, hindi na violation of domicile. Grave coercion, pag may intimidation. Pero pag walang intimidation, unjust vexation po. Next, public officer without a search warrant cannot lawfully enter the dwelling against the will of the owner, even if he knew that someone in that dwelling is an unlawful is having an unlawful possession of opium. Kait may ala, kait alam mo na may drugs jan, okay? Kait alam mo na may drugs jan sa isang domicile. Tapos sabi ng owner, wag kang pumasok. That means you should not get inside, kasi po illegal po ang pagpasok. Pero pag may search warrant ka, okay naman. So, ang emphasis nito, kailanganin po ang search warrant. So, kahit alam mo na may tao having the possession of opium or drugs inside that house, you are not allowed to you are not allowed to enter that dwelling and search that dwelling. A public officer who breaks into the premise incurs no liability when a person to be arrested enters said premise and closes it thereafter. Iba po ang situation sa sa last na circumstance. Dito, yung previous po, may alam ka that there is a certain person having the position of drugs inside the house. If you get inside, violation of domicile. Sa last, sa other circumstance, nag ka ng arrest. Let's say, in flagrante delicto. Tapos, when you are about to arrest the individual, tumakbo yung tao. Tumakbo pumasok sa isang bahay. So you wanted to execute the arrest in flagranti delicto arrest, and the only way for you to execute it is to get inside that house. Kahit sinabihan ka, kahit nakaklose yun ang door para makapag-execute ka ng arrest. Knowing that the arrest to be executed is of legal grounds, pwede po. Pwedeng pwede po. Okay? You can enter on the said premise. Because it is under legal grounds. Pero again, yung una situation, walang execution of arrest being conducted, you just have the knowledge that somebody is having drugs inside that house. You do not have the search warrant, you should not get inside. You should not enter kasi that's a violation of the missile. Pero pag iba yung situation, may dadakpin ka with warrant or without warrant as long as legal ground. Tapos yung dadakpin mo pumunta doon Ah pumasok sa isang bahay, you can get inside even if the door is closed or even without the permission of the owner. Knowing na ang gagawin mo is to execute a legal arrest. Okay? The public officer should not have first given notice of an arrest. Okay? Next, search warrant maliciously obtained and abused in the service of those legally obtained. Ito. Any public officer or employee who shall procure a search warrant without just cause or having legally procured the same pero nag-exceed his authority or use unnecessary severity in executing the same. Okay? So, dalawa po ang krimen. Dalawa, ah, dalawa ang krim. Dalawa po ang mode sa pagcommit. It could either be one of these two. O na, Nag-procure ka, nag-obtain ka ng search warrant without just cause. These are the elements. The offender is a public employee or public officer. Nag-procure ka ng search warrant pero walang just cause. Okay, there is no just cause. Later on, we will have an example of this. Number two, ang ginawa ng isang public employer, public officer, mag procure siya ng search warrant pero yung pag-execute nito exceeds his authority or uses unnecessary severity in executing the same. Nag-exceed ka. Hindi na necessary yung performance mo on a certain act pero ginawa mo you exceed on the authority while executing the search warrant. Note: Search warrant is only valid for 10 days. The search is limited to what is described in the warrant all details must be with set forth with particular particularity. Ay, ibig sabihin nito, ang dapat mo po general rule of thumb natin kung ano yung naka-describe sa search warrant, yun po ang yun po ang assist, yun po ang kukunin mo. Pero for example, ang naka-describe doon is uh, let say methamphetamine hydrochloride. Pagdating mo sa building, nakakuha ka ng uh, M16, walang rehistro. Ibig sabihin ba dyan, sir, you will not get the firearm? The answer is no. You have, you must seize the firearm because the firearm is a contraband. So long as wala siyang registration. Question, second question, pwede ka bang makapag-file ng violation? Uh, violation against Republic Act 10591, yung firearms law? So long as pasok siya sa warrantless search, let's say for example, nakuha siya sa plain view doctrine, pwede po. Pero pag hindi siya nakapasok sa plain view doctrine, yung pagkakuha ng M16, nako, um, that, that uh, evidence can only be seized but you cannot file a case. Pero pag napasok po sa plain view doctrine, uh, then they pasok din po yung pag-file ng other case. Okay? Ito ang example para mas maintindihan mga kadete. O na ha, example of a warrant maliciously obtained. X was a respondent of search warrant for illegal possession of firearms. A return was made. The gun did not belong to X, and the witness had no personal knowledge that there is a gun in that place. Oh, ang ang ona pung mo dyan, example of uh, una ona pung mo dyan is yung warrant maliciously obtained. On the other hand, ito din po ang examples of abuse in service of warrant. Ona ex owner was handcuffed while search was going on. That is not allowed. Dapat po, the owner should be witnessing the search. Number two, ito ang pinakamalala po. A tank was used to ram gate prior to announcement that a search will be made. Or gumamit ka ng piloder or pison para lang makapasok. It is, it is not necessary to do that. So you exceed your authority in the execution. Number three, persons who were not respondents were searched. Hindi yung kasali, hindi kasali yung iba, they were subjected to search. Again, you exceed your authority in the execution of the search warrant. So, pwede po, ang kaso mo po is search warrants maliciously obtained and abused in the service of those legally obtained. Okay? Next, the other crime Against the fundamental law of state is searching domicile without witnesses. Oh, ito. Yung kanina, yung kanina violation of domicile, wala kang search warrant. Ito, may search warrant ka na. Okay? May search warrant ka na. Pero ang public officer or public employee in the execution of the search, wala po ang owner. Okay? Wala yung owner or wala yung uh, member of his family, or in default, wala yung presensya ng two witnesses residing in the same locality. Dapat ang witnesses dito is adult ha? Those persons who are capable to comprehend. Adult dapat. 18 pataas po. So wala, wala talaga. So ito ang mga elements. Element number one, public officer or employee. Number two, na may search warrant siya armed, legally procured po. Number three, nag-search siya ng domicile, ah, the papers or other belongings of any person. Number four, wala yung owner, wala yung member of his family, or wala yung two witnesses. So, pag wala yan, automatic. Searching domicile without witnesses po yung kalalabasan. Notes, order of those who, who must witness the search. Sino po ba yung magwi-witness. Ito po yung chronological order ha. ona na homeowner. Pag wala yung homeowner, members of the family or sufficient of sufficient age and discretion. When they say sufficient age and discretion, 18 pataas. Ano ibig sabihin ng sufficient discretion? Pag 18 nga yung tao or 21 pero abnormal naman, ay walang discretion. Dapat yung sufficient age and discretion. Next, pag wala yung member of the family, responsible members of the community. Usually, yung mga barangay officials po ang magiging witness dyan. An officer may break open any outer or inner door or window of a house or any part of a house or anything therein when these circumstances concur. O na, refuse admittance to the place. Pangalawa, his purpose is to execute the warrant to liberate himself or any person lawfully aiding him will lawfully detained therein. Or He was given notice of his purpose and authority. So pwede pagpasok siya sa mga circumstances being mentioned. Pero pag wala, let us say binigyan ka naman ng admitan, sabi ng owner, you can get inside. Pero you you round the door, you break the door, you break the wall. Uh, nako na it is those acts are considered to be unnecessary na. So ano na ano na ngayon? It is search warrant maliciously obtained and abuse in the service of those legally obtained. Nag-abuse ka na. Sa pag nag ka na sa yung authority to execute the warrant. Pero pagpasok siya ha, refuse admittance. Pangalawa, purpose is to execute the warrant to liberate himself para makalabas ka. For example, adyan ka sa room, hindi ka na makalabas, you have to break something. Or number three, you are, he has given notice of his purpose and authority, pwede po, po. Next, the warrant must direct that it be served in the daytime. Again, ang general rule of thumb natin, ang search warrant po, dapat daytime po ang pag-execute. Pero, it can be served during nighttime. When an affidavit asserts that the property is on the person or in the place ordered to be searched. For example, pag bar po yan, ha? Let us say, 69 bar. Na, na may nangyayaring prostitution, of course, Uh, the bar will operate during night time. It's very inappropriate if you will search it during daytime. Or number two, if the search thereof during daytime could compromise the operation or com compromise the limbs of the agents of persons in authority. So, pag makompromise po yung magbibigay po ng danger, and executing it during nighttime could be advantageous din po, din po. All you have to do is to execute an affidavit. Okay? Now, to continue, mga kadete, another crime uh, under Title II is prohibition, interruption, and dissolution of peaceful meetings. Diretso na po tayo sa elements. Element number one, ang nagkukumit po dito, offender is a public officer or public employee. Pangalawang elemento po, nagpe-perform siya in any of the following acts. Hindi, hindi kailangang lahat ha. In any lang po. It could be one or two of the following acts. Number one, prohibiting or interrupting without legal ground the holding of a peaceful meeting or dissolving the same. Example, denial of permit in an arbitrary manner. So let us say for example, uh, magmi-meeting, -me mag session yung isang organization, tapos ikaw na public officer, you interrupted or you prohibit such session without legal grounds. Nako, pwede po, pasok ka sa krimen na ito pero pag may legal ground naman let like us say for example 'di ba during pandemic ha, 'di ba during pandemic uh, everyone is prohibited to to you know to do meetings or sessions or to do any kind of uh, gatherings 'di ba legal ground po may health reason kasi dyan. kasi po tinitingnan yung uh, pinipigilan yung pag-spread ng covid virus pure legal ground. So, let us say, if an organization wanted to meet during pandemic, pero may ordinansa or may national law that prohibits such gathering, legal ground. So, when a public officer will prohibit it, walang krimen na mangyayari. Pero sa krimen po na ito, walang legal ground eh. Illegal po. Normal lang situation, normal lang occasion, mag-meet -me yung isang grupo, and that group has been prohibited by a public officer. Pasok po. Next, hindering any person from joining any lawful association or from attending any of its meetings or prohibiting or hindering any person from addressing either alone or together with others any petition to the authorities for the correction of abuses or redress of grievances. Okay. So, sa literacy po, 'di ba? My organization. 'Di ba? May organization po tayo and uh, if there is somebody will file a petition against that organization kasi may mga resolution na medyo raises different eyebrows sa mga criminologists and somebody will file a petition on that resolution pag pinipigilan siya ng public officer to do the petition or to address the proper forum basically this is the crime okay Next, notes: if the offender is a private individual, ang krimen po disturbance of public order. I repeat, pag ang uh, offender po is a private individual, disturbance of public order po yung krimen niya ha. Pero pag uh, hindi po siya private individual, public employee po or public officer, prohibition, interruption and dissolution of peaceful meetings. Next. The meeting must be peaceful and there is no legal ground for prohibiting or dissolving or interrupting. For example, pag nag-ano kayo dyan, pag nag -mi meeting kayo para mag-conduct kayo ng clean-up drive. That's a peaceful meeting. Pero pag nag-meeting kayo, in order to conspire, or in order to sabotage the government, oh, that's another story. Next, interrupting and dissolving a meeting of the municipal council by a public officer is the is a crime against the legislative body and not punishable under this article. Lolo ano po ba yung krimen? Crime against the legislative body pag ang na-interrupt po or ang na-dissolve is a meeting by the municipal council. Okay? Next, the person talking on a prohibited subject at a public meeting contrary to the agreement that no speaker should touch on politics may be stopped. Klaro po yan ha. Pwede siyang ma-interrupt pag may agreement po na ang isang speaker will only concentrate on a specific topic, dapat hindi siya mag-touch mag on another topic being prohibited. Let us say, for example, you have been invited as the speaker. Ang agreement nyo, you will only be talking about crime prevention. Pero, you divert on the other topic. Let us just say, you are promoting new people's army or you are promoting the ideology of a terrorist group. Oh, well, that's another topic that is outside the scope of the of the agreed uh, of the agreed topic. So basically, you can be you can be stopped. So wala pong on interruption so on and so forth. But stopping the speaker who was attacking certain churches in public meetings is a violation of this article. Ano sabi nito? But stopping the speaker who was attacking certain churches in public meetings is a violation of this article. Uh, take note ha, sa lahat po ng mga nagdidebate ha. Be very careful po. I repeat, stopping the speaker who was attacking certain churches in public meetings is a violation of this articles. So take note po ha, sa nagdidebate dyan. Akarapatan po natin if you want to attack or if you have to question the belief, the system of belief of a particular church, karapatan nyo po yan. To err your side against your church. Dapat, take note po, di po pwede tayong interrupt Di po pwede tayong i-dissolve. Ha? Because that's a violation of this article. Sa mga police officers naman dyan, if somebody's attacking churches, kasi po, iba-iba po yung paniniwala natin eh. So pag nag a yung isang uh, religious sect against another religious sect. So basically our job is just to listen. We do not have the authority to dissolve or to interrupt such holding. Next, those holding peaceful meetings must comply with local ordinances. Okay? For example, yung private uh, permit po na kailanganin po. But if a policeman stops a meeting in a private place because there's no permit, The officer is liable for stopping the meeting. Okay? Klarong-klaro dyan ha. Pag public places po yan, kailanganin permit. Kasi may ordinansa. Pero pag private yung place, kahit walang permit, knowing that it is conducted in a private residence, police officer do not dissolve, do not interrupt. Kasi private. Pero pag nasa public ha, public uh, uh, place yan, wala permit. Ako, you can do interruption. Next. If in the course of the assembly which started out peacefully, the participants committed illegal, illegal acts like oral defamation or inciting to sedition, a public officer or law enforcer can stop or dissolve the meeting. Klarong-klaro po yan. That's very understandable. Next. Second to the last, interruption of religious worship. this is committed again by any public officer or public uh, employee who will uh, prevent or disturb the ceremonies or manifestation of any religion. Po po ydi, ha? notes reading of bible and then attacking certain churches in a public plaza is not a ceremony or manifestation of religion but only a meeting of religious sect but if done in a private home it's religious service. Religious worship includes people in the act of performing religious rites for a religious ceremony or manifestation of religion. Example, mass, baptism, marriage, so on and so forth. Example here, X is a private person, backst a priest while the priest was giving homily and maligning a relative of X. Is X liable? X may be liable under Article 113 or 133 offending religious feelings because X is a private person. Okay? So ang ang ano po niya, ang krimen po niya is offending religious feeling kasi po private person po. Pero pag uh, public officer po siya po ang nagdi-disturb, nag prevent ng isang ceremony ng isang religion, interruption po ng religious worship. Okay? Lastly, we go with offending the religious feelings. Anyone who in place devoted to religious worship or during the celebration of any religious ceremony shall perform acts notoriously offensive to the feelings of the faithful. Liable po. Anyone ha, it could be a private individual or public officer. Nangyari po ito, isang tao. Pumunta sa simbahan, tapos, ang dress niya po is yung uh, kay Jose Rizal, yung uh, uh, Padre Damaso. Yung mga ganyan, I, I'm not very sure kung Padre Damaso. But it's something like a, a, a suit or a clothing uh, that would uh, tarnish, that would show uh, to the public that uh, the credibility of the church is questionable. Parang ganyan po. So... A case can be filed offending the religious feelings, or probably while the while the sinolog is being conducted, you make a lot of uh, probably sinanegas, tapos daglagay ka ng kahit anong drawing, lagyan, kahit ano, that will offend the the religious individuals. It could be uh, part of offending the religious feelings. Examples: an example of religious ceremony acts performed outside the church. processions and special prayers for burying dead persons but not prayer rallies. Acts must be directed against religious practice or dogma or ritual for the purpose of ridicule as mocking or scoffing or attempting to damage an object of religious veneration. Di ba may ano dyan? Di ba mga kadita, I think you are familiar with, I think, a homosexual person. I'm not very sure, ha? But his name is Viga, which sparked a lot of controversy po sa Pilipinas. Kasi ang ginawa kasi ni Viga, Uh, he was a drug artist, di ba? Drug artist po siya. Ang ginawa niya, uh, nagpe-perform siya ngayon ng Ama Namin. Ama Namin is Iraq version po, in Iraq version of the Lord's Prayer. Tapos, yung costume niya, he was uh, dressing in an outfit that resembles Jesus Christ and it sparked a lot of controversy. The reason why a case was filed against him. Yung kaso po na offending the religious feelings, okay? So again, acts must be directed against religious practice or dogma or ritual for the purpose of ridicule as mocking or scoffing or attempting to damage an object of religious veneration or sinira mo yung mga estatwa ng uh, uh, ng mga katoliko again that's advice we have I'm a Seventh Day Adventist by religion mga kaliti, but I like, I like to say that I respect everybody's belief so at the end of the day po Uh, tayo po ang responsable sa salvation po natin but um, I'd like to I'd like to um, say na ang true religion po makikita sa Bible okay the only way for us to find out which is true and which is false is by reading starting from Genesis 1:1 up to the book of Revelation tingnan po natin huh That is why my appeal to everybody. I'm not I am not uh, I'm not talking about my doctrine but my appeal to everybody is finding the truth should not be dependent upon what our pastors, what our priest or ministers uh, say to us. As much as possible, the truth should be relied as to what is written in the Bible. So basahin po natin. All right? Basahin po natin ha. Uh, sa mga kadete dyan, you can start now. You after this, you can probably start reading Genesis. And who knows, you will find out what is really the truth. Next, there must be a deliberate intent to hurt the feelings of the faithful. Mere arrogance or rudeness is not enough. For example, nag yung pare. Tumindig ka ngayon, lumabas ka because you do not like to listen to the homily and you were, you were making... Uh, a face of disapproval that you do not like the homily. It's rudeness. It's an arrogant uh, act. But then again, it's not sufficient enough uh, for for the church to file offending the religious feeling. Hindi po siya sufficient. Okay? So, dapat may deliberate intent to hurt the feelings of the faithful. So, ganyan po. I'd like to stop, mga kadete, in this slide. Ito po ang pinaka-last na krimen under Title 2. Ha? Himay-himayin po natin ha? do not be surprised na may maraming episodes po tayo. Importante, comprehensive yung discussion. Importante, may natutunan po tayo. I'm hoping na lahat po na magt-take the board examination will hurdle the board exam. God bless po and uh, good luck po again sa magt-take ng board examination. See you po sa episode 3.